Mali. This is the clever mount. Tama ba? Clever mount clamp. Cut mo nga muna. Ayan, so as promised, ito na. Nandito na tayo ngayon sa pag-assemble and tutorial kung paano gawin ang isang o pag-assemble ng isang condenser mic. Okay, so by the way, I want to thank Needs by Rosie dun sa aking headband ngayon. Oh, diba? So I still have one also. Ito yun. So kung gusto nyo lang din, ilalagay ko yung link ng kanyang Facebook account and yung kanyang IG para maka-order kayo sa kanya. Ang ganda, diba? So ayun, let me start without further ado. Charot na. Without further ado, ayan. Hello, mic test. Ang ganda ng sound. Ang ganda ng boses ko. Pero naririnig ko din yung tawag ng aso. Totoo yun. So, nakaka-pick up talaga siya ng nakaka-pick up siya ng mga sounds niya, no? Around you na talagang ang ganda rin ng kanilang boses. Sorry guys, hindi ko lang kayo maparinig kung ano yung sounds niya using headset. Syempre, ako lang nakakarinig ng boses ko lang. And then, yun. Ito pa lang yung kaya kong gawin sa kayo. Okay, so
Okay, so okay. So, trinay ko siya using phone, no, cellphone, and yun, smartphone, ganyan. Maganda pa rin yung sound quality niya, and ayun, so may adjustment lang dito. Kung may gusto kayong baguhin, ito lang, i-adjust nyo lang. Merong sa echo, yung minimum, maximum ng mic, and then ayan, may treble, bass, may record, music, monitor, and everything. Ang dami niyang mga klase na pagpipilian nyo rin kapag gusto nyo ng mga sound effects. Yan, nakakatuwa din. Ang dami niya talagang pagpipilian. Pero, since I'm using iPhone 7 Plus, so ito rin yung connector niya. Meron akong gagawin. Itatry siya dun sa aking using connector ng aking cellphone, no? Ida-direct ko siya, tapos ito yung gagamitin kong mic, no? Para tingnan natin yung quality. So, ang kakantayin ko uli ay yung I Won't Last a Day Without You. Kasi may nag-request din sa akin nun. So, hindi ko pa siya magawa ng cover. So, ito na lang. Gagawin ko siyang practice. Okay, so until na naririnig ko pa rin yung boses ko. Maganda yung quality. Since wala pa akong laptop o mapag-kukonekta ng isang para magamit ko yung mic with using other devices like yun nga yung laptop. Yun. So, next time yun naman ang gagawin ko. Day after day, I must face the world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give
Okay, so for now, eto na muna. And thank you for watching. Thank you. Thank you and good night. Mama! Chup chup!